Sa halip na magkanya-kanya, handa ang Cebu Chamber na maging co-pilot ng pamalaan. Sa pag-upo ng bagong presidente ng Cebu Chamber of Commerce and Industry, nananawagan ito ng mas pinatibay na bayanihan laban sa krisis sa ekonomiya. Si Jim Ray Biosa sa balita. Sa gitna na nagtataas ang presyo ng langis at iba pang hamon sa ekonomiya, may malinaw na mensahe ang bagong halal na Pangulo ng Cebu Chamber of Commerce and Industry Incorporated na si Regan Rix King. Ang mga dambuhalang problema ng kinakaharap ng bansa tulad ng inflasyon at problema sa logistics ay hindi kayang solusyonan ng iisang tao, grupo o pamahalaang lamang. Sa kanyang panunumpa bilang bagong presidente ng CCCI, binigyang diin ni King ang Padayon Cebu o Sulong Cebu na battle cry ng Chamber. Ayon sa kanya, imbis na magsisihan o umasa lamang sa gobyerno, kailangan kumilos ang bawat Cebuano. The problems we are facing is more than just one person can solve, one organization, one government can solve. It requires kanang collaboration, tabang yun sa tanang Cebuanos, no? We cannot just say, Cebu Chamber na bahala na, kaya na nila, or kaya na ni Gov, or kaya na ni Mayor, no? Each of us has a role to play. Ipinaalala rin ni King na madalas ang solusyon sa mga problema ay nasa ating paligid lamang, tulad ng isang kapitbahay na handang tumulong upang palakasin ang koordinasyon, nakipag-ugnayan na ang CCCI sa iba't ibang ahensya ng pamalaan gaya ng DTI, DICT, DOST, Bureau of Customs at Bureau of Internal Revenue. Cebu Chamber of Commerce might not always take the lead, meaning dili kami mo nag-driver seat, nag-drive sa mga programs. It could be several organizations, it could be other chambers, it could be the government, and we're always just a co-pilot or somebody na nag-support lang sa likod. Ayon pa sa kanya, nagkaisa na rin ang malalaking business chambers sa Cebu kabilang ang Mandaue, Lapu-Lapu, Talisay at Minglanilla. Suportado ng mga ito ang advokasyang hindi na dapat nagtatrabaho ng magkakahiwalay o in silos. Hindi rin nag-atubili si King na magbigay ng mensahe sa national government sa Metro Manila kung saan nanawagan siya ng mas sapat na atensyon at pondo para sa mga probinsya lalo na sa Visayas at Mindanao. The Philippines is not only NCR na sa Capri or Luzon, no? But we are also there to support, and we are also needing their help because in the end of the day, like for example, Cebu needs more infrastructures to connect the north and the south, diba? Roads, bridges. So if we have that, we will be able to solve our logistical problem, and it will drive our, instead of going inflation, going down. Bagamat nagsimula ang kanyang panunungkulan noong Marso 2 taong kasalukuyan, sa gitna ng mga ulat ng tensyon sa Middle East na nakakaapekto sa presyo ng langis, nanatiling positibo si King dahil sa matibay na suporta ng lokal na pamahalaan at ng business community. Opisyal siyang nanumpa bilang bagong presidente ng CCCI nitong Biyernes, Mayo 23, 2026 kasama ng iba pang opisyal ng Chamber. Dinalahan din ito ni Philippine Chamber of Commerce and Industry President Ferdinand Ferrer. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Ray Biosa, SMNI News.